Magandang araw mga kabansa. Kayo po ay nasa Iparas kay Paras at ito ay inyong lingkod Ado Paglinawan na bumabati, Sekretary. Hi, Ado! Kumusta, amigo? Magandang hapon po sa aking kumpare, Ado Paglinawan, ang ating katandem dito sa ating Iparas kay Paras. Magandang hapon din sa ating mga kababayan. Naghirap pa rin, pahirap ng pahirap ang buhay habang ang ating Pangulo at ang kanyang pamilya ay payaman naman ang payaman kasama ang iilan na mga cronies or mga kasabwat sa pagpayaman sa ating bansa. Kamakailan na sabi natin ito, na itong mga cronies na ito, paring Ado, at napag-usapan natin, ay nagpapasasa ng husto sa ating mga kayamanan, sa mga kontrata at mga pasilidad ng ating bansa. At habang sila'y nagpayaman ng todo, ang ating mga kababayan ay napahirap naman na napahirap ang kanilang buhay. Ito, example, kung naalala nyo, noong panahon ni Duterte, ay nakalagay na sa kontrata nitong tinatawag na Malampaya Gas, Service 38, na mag-expire na ang kontrata in 2024. No? At dapat ang karapat-dapat lang na gawin ng gobyerno ay ito ay ipa-re-rebid sa mga mainteresado para kumita naman muli ang gobyerno. O kaya, base sa kontrata ng Chevron, ng Shell, at saka ng Malampaya or PNOCEC, ay kung isa ang aalis, any one of the two other stockholders will have a right of first refusal. Umalis na ngayon yung Chevron. Yung walang kakwenta-kwentang tao ni Duterte, binigay sa isang crony. Imbis na ibigay sa Malampaya para kumita ang Malampaya, para kikita ang bansa, para may pera para sa kabutihan ng mga mahirap. Wala. Binigay dito sa Dennis Oy. Kasing siraulo din ang ginawa nitong bagong sekretary. Ito naman dapat ibigay uli sa ating PNOC para sila na ang magpapatakbo. Binigay din ng Shell dito sa isang crony na malaking contribution sa pagpanalo ni Marcos sa eleksyon. Ito ngayon, dahil sa utang na loob ni Marcos, imbis na ibiling ang Malampaya Service 38, kasi alam ko naman yan, akong naging chairman dyan kamakailan noong panahon ni Marcapagal Arroyo, nakita ko na marami pang deposito yan. Pero pinapalabas ng management ng Malampaya, management ng PNOCEC, na paubos na para magkaroon ng chance itong crony ni Marcos na itong Prime. So, dahil sa utang na loob, hindi biniding, nawala ng pera ang ating bansa, walang kinita, binigay dito sa crony at pinahaba
in-extend yung term, yung of contract to Right. another 15 years. 15 years. Oh. So, ibig sabihin, nagpapasasa ngayon itong krone na ito. So, ito, makikita natin, happy-happy. At mayroon na daw silang natuklasan na gas. Hindi naman kailangan sabihin mo natuklasan kasi alam naman talaga lang, alam ng marami na salamuha dyan sa Malampaya, dyan sa PNOCEC, na may deposit pa talaga yan. So ito, pakinggan natin. Gas production from new Malampaya wells seen 2026, according to Prime. Rason-led Prime Infra and its natural gas exploration arm Prime Energy. The operator of the Malampaya Natural Gas Facility reiterated their commitment to drill new water wells at the offspring offshore gas field next year and produce commercial gas come 2026. In the news release, Prime Infra President and CEO Guilherme Lucci said preparations for Phase 4 drilling are continuous as the company and its unit prepared to drill 2 new wells in the Malampaya gas field starting 2025 and produce new gas by 2026. The 2 new wells are named Camago and Malampaya East. Prime Group is earmarking more than $600 million for the Phase 4 drilling. We remain committed to supporting the Department of Energy's initiative to enhance the development of the country's indigenous fuel resources. The idea being that gas is a natural transition fuel as the Philippines moves towards renewable energy, says Lucci. Yan po ang sinasabi natin, mga kababayan. Itong ating mga natural resources, tulad ng natural gas, dahil sa wala tayong kakayahan nung panahon ni Cory Aquino, ni Ramos, kaya po natin napabigay ito sa mga foreigner, Shell at Chevron. At ito po ay kumita ng husto. Out of the 100% operation of Malampaya, 45% goes to Shell, 45% goes to Chevron, 19. only 10% goes to PNOCEC. Kasi wala pa tayong pera na pang-invest, hanggang 10% lang tayo. Pero yung 10% ba yun neto o baka sino ba nagbabayad ng buwis dyan? Nagbabayad ba sila ng buwis o sagot ng ating gobyerno? Nagbabayad ng buwis yan, malaki yan, 60%. Nalito kasi yan under the Constitution, pag nag-drill ka ng gas, 60% of that will go to the government. Only 40%. Now, what we're talking here is 40%, meaning 100% of the 40% is divided by Malampaya. Shell, Chevron, and PNOCEC. Okay? Yung 60, yun yung very controversial na Malampaya na dineclare ng Supreme Court na ipamimigay doon sa Palawan, doon sa mga kung ano-ano, pati yung kasama dyan ang naalala mo, yung pinasukan ni Napoles na Mga stakeholders, kuno. nagbigay si Macapagal Arroyo ng pera doon sa Department of Agrarian Reform na nagkaroon ng kaso kasi binulsa daw yung pera. Ayan, galing po sa Malampaya yan. So, yung 40%, ito ngayon yung napakalaking pera pa rin. Yung 60 goes to the government, but the 40%, 100% of that is divided into 45, 45, and 10. Ngayon, itong panahon ni Duterte, nagkaroon na ng pera ang gobyerno. Pero itong Judas na secretary
imbis ibigay niya sa, anong pangalan nito, ibigay niya dito sa PNOCEC, according to the right of first refusal, para ang PNOCEC na ngayon ang mag-operate, sana, mas maraming pera para sa gobyerno, binigay niya dito sa kumpanya na Dennis Oy. Ang sabi-sabi, yumari daw itong di umano. Kaya para yatang naging resulta lang doon, nag-parking lang yung si Dennis Oy. Oo. Kasi wala namang Walang dalawang tumela. naghahanap na ng na ibenta, and eventually that money through manipulation will go 100% to the crony of Marcos, which is Prime. Oo. So ngayon, nagka-eleksyon ang Shell dahil hinaharas nila, umalis na rin yung Shell. At imbes ibigay sa PNOCEC, binigay ng Marcos administration itong bata ni Aboitiz na si kaibigan natin, si Lutilla, binigay dito sa crony ni Marcos na contributor sa last election. At hindi lang satisfied na binigay pa, in-extend pa ang lease contract For no consideration. for no consideration to the government. When in fact, if the government has conducted a bidding para maraming hindi lang yung mga crony, maraming mga oil companies, mga foreign companies who may want to join. Joining fees at tawag dyan. Yes. And would have wanted to put more magandang hangarin para sa Malampaya. Pero binigay sa crony, dalawang crony, pero itong isang crony pipitsugin, wala namang pera, a-absorb lang yan. For all we know, 100% of that will now go to the crony of Marcos. So, now, pinagyayabang niya ngayon, itong crony ni Marcos, na by 2026, he will be producing. Totoo, he will be producing kasi niloloko niyo yung gobyerno, niloloko niyo yung taong bayan na, kaya kami nag-take over dyan, maski naghihingalo na yung Malampaya dahil wala na daw laman. Lek-lek nyo, walang laman, pero interesado kayo. So kayo, yayaman ng todo habang ang taong bayan ay maghihirap. Tingnan mo ngayon dito sa SWS survey. Anong nangyayari sa ating mga kababayan? SWS, families who suffer from hunger rises to over 14%, the highest rate in National Capital Region. Filipino families who experience involuntary hunger rose to 14.2% in March 2024, based on Social Weather Station's latest survey results. According to the SWS, involuntary hunger refers to experiencing hunger and not having access to food at least once in the past 3 months. Compared to December 2023, hunger rose by 1.6 points from 12.6%. The March 2024 hunger figure was 3.5 points above the 10.7% annual hunger rate of 2023 and the highest since 16.8% in May 2021, it added. The SWS said that 14.2% is the sum of 12.2% of Filipino families who experience moderate hunger or those who experience hunger only once or a few times in the past 3 months, and 2% who experience severe hunger or those who experience it often or always. Both moderate and severe hunger were higher than in December 2023 at 11.2% and 1.6%.
very clear po, pataas ng pataas yung mga taong nagugutom. Habang pataas ng pataas yung kayamanan naman ng mga cronies. Kasama na dyan ang mga nagpapasasa sa gobyerno, mga kababayan. Tingnan mo. Kulang-kulang ang pera ng ating mga kababayan pambili ng bigas. Ngayon, niloloko pa, 90 pesos daw sa kadiwa, pero hindi daw makain. Pangkain lang baboy, yung sinasabi ng mga kababayan natin. 29 pesos? Sa kadiwa. 29 daw sa kadiwa. Kasi gustong ipalabas ni Marcos, maski nambubudol lang siya sa atin noon na 20 pesos, binuboljak siya sa taong bayan, gusto niyang ipalabas na palapit yung presyo. Pero pinipilit, in such a way, na binababoy lang ang taong bayan, kasi maski palapit sa 20, pero 29 pesos, pero hindi naman makain, paring ado. Ano masasabi mo dyan? Well, alam mo, mula pa noong bago ang tatay ni Marcos ay umupo sa Malacanang, ang pinakakinatatakot ng politiko noon, secretary, ay ang pila sa bigas. At dito nakikita natin ang mga senior citizen, ang mga PW, ang mga single mothers, at iba pang ang tawag diyan, marginalized, ang pumipila at bigyan itong bigas na ito, na hindi naman talaga sapat. Ito ay pampalubag loob labang para masabi lamang na nagkaroon ng presyo na malapit sa 20 pesos. Ito, pakita natin sa news report. Bigas na binibenta sa kadiwa, maitim na mabaho pa. Okay. Ayan. Marami ang nadismaya at nanghinayang sa nasabing perang ipinambili ng mga pumila sa nasabing kadiwa store na kung saan ay ipinagmalaki pa ng gobyerno na ligtas raw kainin ang mga lumang bigas mula sa National Food Authority. Ngunit partikular ang ilang mga netizen na nag-viral sa social media at nagreklamo na baka raw sila'y malason kapag kinain pa ang nakatambak na bigas na ibinibenta sa publiko. Narito't panoorin ang reaksyon ng maraming Pilipino na tila nadismaya sa kadiwa program ng pamahalaan na ibinida ang 20 pesos na bigas na mabibili raw ng maraming Pilipino, ngunit halos hindi magkain dahil sa baho nito. Panoorin ang full video. Basta po yung nabili yung bigas. Ngayon po mabaho. Pagkain ako ng hayop eh. Pwedeng kainin pa namin mahihirap pero sa mayayaman pagkain ng hayop to. Maitim po ba? Maitim na, may amoy pa. Kapag inugasan namin ito, nadurog na. Different perspective. Ginagawang ban-aid. Ban-aid utang. Bali ilang kilo po yan? 5 kilo, dati 3. So ano po yung... Pag sa 3 kilo, kulang ang pagkain ng isang pamilya. Sa lima, with growing child, matatakaw ang mga teenager na palaki, kaya kulang ang 3 sa Pero ngayon, nagbigay sila 5 kilo, maitim na, may amoy pa. Sabihin mo, kakain ng mabuti ang bata nito. Dahil sa pagpipilit na ipakita sa taong bayan na mabait sila, mapagtulong sa kababayan natin, niloloko ang ating mga kababayan, paring ado. Kadiwa, subsidized, pero parang binibigay, pero bigay-bawi. Because, in a way, binibigyan mo ang taong bayan para masira ang tiyan, masira ang panglasa, dahil or malason pa. Anong klaseng tao kayo, Marcos? Ano kaya yung batik-batik doon?
Ha? Yung parang itim na maraming, ano kaya yun? Ha? Ano yun? Mga pinulot na yan. Winawilis na yan. Inaano na yan. Kailangan. At ipapakain sa tao. Napakabastos talaga nitong gobyerno na to. Ha? Wala na kayong respeto. Ha? Inapakan nyo ng karapatan ng taong bayan. Ha? Pinahirapan nyo na sila ng gusto. Tapos, at the back of it, bibigyan nyo pa ng makakalason at makakasira sa kanila. Yung perang na ginagamit bigas. yan public funds din naman para i-subsidize yung presyo. Precisely, kaya nga, hinahanap puro kabulastugan talaga. Ang hinahanap natin Dito naman, production. hindi lamang bigas. Kamakailan lang yung increase in oil prices. Ano na yan? Connected na yan sa pamasahe. Connected na yan sa anong kikitain ng tao. Ito, presyo ng kamatis. Ito. Tingnan mo. The price of tomato in Metro Manila has doubled due to low supply. It's now at 150 per kilo, up from 60 to 80. There was a time, nung panahon pa niya, siya ang Secretary of Agriculture, umabot ng 700 pesos. Napababa dahil sa importation, pero ito na naman, umaarangkada na naman. There is really wala talagang humpay itong pag-ano ni Marcos, pagpapalakad ng bansa. Because, kung sino-sino ang mga tao na nilalagay niya, at siya mismo ang napakauna na naglagay ng kabulastugan dyan sa Department of Agriculture, mga kababayan. Kaya, anong sinasabi ni Carpio? Ito si former Justice Carpio, binuljak ito ni Duterte, galit kay Duterte ito. Pero, akala natin, kaibigan ni Marcos, pero galit na rin kay Marcos. Inaakusa na rin si Marcos. Kasi walang, ano ba yung smoke will never be, ano ba yan? Mayroong kasabihan yan, na ang usok, hindi mo pwedeng quench. Ito. Pwede itago. Hindi mo pwedeng itago. Pati yung mga kaibigan mo, bumabanat na rin. Ito si Carpio, anong sabi niya kay Marcos tungkol sa itong pera na tinatago ni Marcos na dapat sa BIR. Ito, anong sinasabi ni Carpio? Bongbong Marcos becomes president, I do not expect the 125 billion to be recovered anymore. The first thing he'll do, he'll probably abolish the PCGG. And there's a bigger problem because he owes the government 203 billion pesos as of now for the estate tax. He's the administrator of the estate. He has been ordered by the court to pay. He refuses to pay up to now. And nobody seems to hold him to account for that. If he becomes president, lalo na. Goodbye na yan. And that 203 billion, if you do not collect that within 5 years, you do not send even a demand letter that prescribes. Hindi mo na makolekta yan. So he has 6 years. Hindi siya magpapadala ng collection letter against himself. So that right of the Filipino people to recover 202 billion pesos in estate tax will be gone forever. Ultimo si Carpio na kumakampi kay Marcos doon sa issue ng South China Sea is now reversing himself and hitting Marcos because hirap na ang taong bayan. Sinasabi natin the 203 billion tax from the estate could have gone a long way. Could have gone a long way for the Filipino people, di ba? If we would have been able to collect, the government would have been able to collect. Kaya nga tinanggal nila yung unang nilagay ni Jokno na Secretary of yung BIR because
he was so candid about saying that Marcos should pay. Pero nakalimutan na lang ito, wala nang nag-alala kung nagbayad ba talaga hanggang ngayon. Wala pa rin narinig tayo na ginampanan niya ang kanyang obligation. If he cannot comply with his personal obligation, what to expect for him to comply with the obligation that he owes to the people, paring Ado? Ha? Kaya hindi matupad-tupad ang mga pangako. Isa pa yan, no? Oo. Ito, pakita natin itong mga pangako niya Na nakapako. At ito na naman ay uulitin na naman niya. For the third time in the State of the Nation address na gagampanan itong buwan na ito. Ito, pakita natin. 1. The price of rice did not decrease even when he became the DS Secretary. Promised is 20 per kilo. After election, it became 60 per kilo. 2. Prices of onions and other purchases have increased. 3. The issue in the South China Sea is worsening. Fishermen are suffering even more. 4. Philippine universities excluded from Asia's top 100 ranking. 5. Stock exchange fell to historical low. 6. Back-to-back brownout in the Philippines. 7. The peso fell to its highest one, equals 58. 8. Bed bugs and other compounded issues in Ninoy, Aquino International Airport, with around 56,000 passengers affected by flight delays and diversions due to a power outage last January 2024 alone. 9. There are a lot of lottery winners. I hope all of them are a lot of millionaires. 10. There is massive resignation in government offices. 11. Removal and suspension of duly elected government officials is rampant. 12. Increased attacks on media groups. 13. Widespread human rights violations instigated protests. 14. Offloading of Filipinos is rampant. 15. We are scared of tourism compared to other ASEAN countries. 16. Top 1 rice importer in the world. 17. Help is the solution to poverty. 18. Expensive parties. 19. Always present to concerts and other leisure activities. 20. Best in pledges. Talking of parties, talking of concerts, ito po, ang ating butihing kaibigan, si Ted Pailon. Anong sinasabi? Ito. Pakinggan natin. Hindi lang tayo ang nagsasabi niyan, maraming Pilipino ang napupuna ang kabulastugan mo, Marcos. Ito pa. Dati, mild lang ito magsalita. Ngayon, nakikisali na rin si Mr. Pailon sa mga kabulastugan ng gobyerno. Ito, pakita natin yung sinasabi ni Mr. Ted Pailon. Patunay lang ho na napakaraming Pilipino naghihirap ngayon. Kaya dapat makonsensya kayo kapag nagwawaldas kayo sa pera ng bayan. Sorry po, hinahaluan ko ito ng hindi ito politika. Ito ay katotohanan. Napakaraming pamilyang Pilipino. Naghihintay lang po ito ng puhunan, no? Magkano sinimulan nito? Pero nakita ho na pagtatagumpayan nila. Kaya ho, please, parang awa nyo na itigil nyo ng pagnanakaw nyo sa pera ng bayan, ang pagwawalda sa pera ng bayan. Dahil sa halip na mapunta ho sa gantong uri nga ng mga, di ba, proyekto, di ba, mawalang galang lang po. Hindi sinasamahan natin, hindi issue ito ng politika. Katotohanan po ito. Sa laki ng pera ng gobyerno. Sana man lang po may mga ganitong uri programa. Nagbibigay ho ng break sa mga tulad nila. Na hindi mo na kinakailangan pa magpunta ng Maynila para maghanap at maging laborer. Doon sa kanilang kanayunan po, may pagkakakitaan sila. Kaya yung pong ating panawagan sana po, nakikinig sila. Pero alam ko, mga magnanakaw sa gobyerno, tulog pa ngayon. Tulog pa. Sabihin ko, tulog pa yun. Alright. Asa ka pa. That's coming from the mainstream, mainstream media, TV5. Nagsasalita na din. Mga kababayan, tayo'y natutuwa na marami na po ang nakikisama ngayon
sa pagboljak nitong mag-asawa at yung kanilang gobyerno. Kasi kami, magmula pa lang nung unang salbo ng Marcos administration, nung nasa ano pa tayo? DZXL. At doon pa nga, kasama pa ang butihin nilang kaibigan na si Mr. Vic Rodriguez na siyang kanyang executive secretary. At kinwestiyon pa natin ang kredibilidad nitong si Vic Rodriguez tungkol sa sugar. Inimbestigahan pa ito, pinapunta pa sa Senado at mukhang pinotektahan pa ito si Vic Rodriguez ni Ginoong Subiri noon. Kasi mayroong controversial thing that happened on the sugar. Kaya, hindi ko malaman kung gaano ba kalinis talaga ito si Vic Rodriguez na makikisali ngayon sa oposisyon. Paring Ado, may nabalitaan ako, may tinatanong ka tungkol kay Vic Rodriguez. Ano bang napakaalaman natin doon? Well, nag-book launching si Vic Rodriguez. Book launching, ha? At dalawa lang naman ang tinanong kong question. Ano ba ang secret deal ni Marcos at ni President Biden ng Amerika? Pangalawa, nagdudroga ba talaga si Pangulong Marcos? Yun ang tinanong ko sa open forum na nandiyan naman sa internet kung gusto nyo mapakinggan. So, hihimayin natin yung mga tanong mo. Pero una muna, ano ba ang pangalan ng kanyang libro at mukhang binibenta na ngayon sa publiko? At mukhang tatakbo yata ito ng senador, nagpa-fundraising. Oo. Kasi, klarong-klaro doon sa kanyang mga asta, doon sa rally ng mga tunay na oposisyon, mga tao na lumalaban kay Marcos, ay ang kanyang asta ay parang gusto niyang manungkulan bilang kandidato pagka-senador o manungkulan sa bansa at tatakbong senador doon sa napansin ng mga karamihan. So, kaya nga siguro isa ito sa kanyang mga gimmick na magpalabas ng ano ba ang tawag nito? Libro. At anong pangalan? Nabasa mo ba? Yeah, the title Kingmaker. Ba? Kingmaker. Kingmaker. Ibig sabihin, ano bang ibig sabihin ng Kingmaker? Ikaw nakabasa ka. Let me ask you first, then I will make my guess what it means. Ang ibig sabihin ng Kingmaker ay ikaw ang gumawa ng paraan para isang tao ay maging hari. Okay. Anong klaseng hari? Di ba mayroon kang gimmick dyan, yung hari na naging clown? Sabi ko nga sa kanila, hindi naman kayo nagsasabi na maglalabas kayo ng libro. Sana may pinahabol ako para sa introduction. That the clown, when he enters the palace, he does not become king. Malacanang becomes a circus. Yan ay isang sawikain ng mga Turkish proverb. Okay. Pero ano lang natin, masuri lang natin itong sinasabing Kingmaker. Kasi nakakahiya naman yun kung mag-claim ka na Kingmaker at parang ididirekta mo doon sa issue na ikaw yung nagpanalo, ikaw yung gumawa ng isang tao na hari, di ba? So, at the outset, parang yun ang lumalabas doon sa kanyang libro na siyang nagpanalo kay Marcos. Hinggil yan sa kanyang pagiging campaign manager noong 2022 elections. Mukhang inaagawan niya ng papel si Ginang Sara Duterte.
Kasi ang dami nagsasabi na kung wala si Sara, hindi nagtakbong Vice President, Marcos is nowhere to be found. So how Meron, can somebody claim that he is the one is responsible for the victory of this guy? Ha? meron din nagtanong tungkol doon. Hmm. At ang kanyang sagot ay malaking tulong ang nagawa ng pagkapanalo ni Marcos, yung tulong ni Sara Duterte, at sa kabutihan palad na hindi sila nagtunggali. Si Sara ay tumakbong Vice President dahil inamin naman niya na kung tumakbo si Sara na presidente at kalaban si Marcos, ay hindi malaman at hindi madali na magiging pangulo ang Marcos. So, hindi madali. There is a difficulty. So, ibig sabihin, hindi ka makapag-claim na ikaw yung nagpanalo. Kasi it's dependent on a certain factor, which is very clear. The factor of Sara bringing in his minions, bringing in his people to join Marcos. Ha? Di ba? So how can you claim this, Pero, ikaw pare, nabasa mo ba yung kanyang libro? Tapos na ako ng 80%. O ano bang, ganito kasi ang nangyayari dyan eh. Here comes this guy, best friend ng Pangulo, protector ng Pangulo, defender ng Pangulo, defender ng lahat ng kanyang mga kabulastugan. Even when he claimed that he won against Lenny, which was doubted and eventually debunked by the Supreme Court, he was there. So, it seems during the time that Marcos was down and out, he was the yaya or the... So, it is expected that in all things that Marcos was doing, he was a privy to everything. Now, I want to know, I haven't read his book. Ito lang, curiosity, kasi mukhang maraming nagugoyo na mga opposition. Parang ginagawa siyang hero to fight Marcos. Pero, ang tanong natin, ano bang content ng kanyang libro? Did he really left or did he really live already his friendship with Marcos? The fact that if you are a member, a true-blooded member of the opposition, you are the true and severest critic, or even to the extent that you are the severest person who would do everything to take Marcos down, di ba? Did he do that in his book? Para he will be worthy of being called na, you're a real opposition. Baka mamaya, binabanatan mo lang yung asawa dahil for personal reason, but you have remained friends at tinatago mo pa rin yung kabulastugan at mga kabahuan ni Marcos. Anong klase kang di ba? Anong klase kang opposition? Opposition ka lang for your own sake or for your own vested interest, or ikaw ba ay tunay na opposition? Kung tatanungin sa ating mga opposition, if I have something against someone whom I really want to bring down, I will go out of my way to help the cause of the people, the cause of those people. Pero kung hinahawakan mo pa rin, tinatago mo pa rin, how can you be called a true and genuine opposition that will fight for the people? Tayo, lang ito ating personal, but we're just laying the ground. Kasi mamaya magkamali tayo sa pagpili ng tao, kasi tayo, nandyan na tayo, opposition na tayo.
kami, ni Tapero, ni Paring Eli, at the sunset of the Marcos administration, when he started, we were already there criticizing him. Pero itong mga taong ito, like this guy who is making himself Kingmaker, he was still defending him. He loved him. He defended him. Except that binoljak siya ng asawa. So how can he be kung ang binibira mo lang yung asawa, yung asawa naman dispensable yan hindi naman presidente yan although nakikialam sa pagka-presidente, pero sino ba talagang presidente? Yung kaibigan niya. O sino ba talagang inaano ngayon ng taong bayan na resign ka dyan o alis ka dyan? Yung tao na namumuno. Kung katulong ka ng taong bayan, dapat gagawin mo lahat para makita mo sa mga kababayan natin na you are a true-blooded and genuine opposition and you will do anything for the people. Di ba? Paring Ado, what do you say about that? Well, mahirap magsalita at this stage kasi sa open forum niya, sinabi rin niya na hindi pa siya desididong tatakbo sa 2025. So, ito a case of slow unraveling of whatever. No? Well, whether he runs or not, but he's already kung sa ano pa yan sa parada pa yan, kasama mo na katabi mo na yung Reyna at escort ka na nung Reyna sa parada. Di ba? Whether you will be crowned or not in the entablado, you have already made your peace and made yourself kasama mo na kunyari ang taong bayan, di ba? Ang aking evaluation dito, especially dito sa Maisog, it has become a venue for paglalabas ng mga sama ng loob, no? Ng mga taong dati nakinabang kay Marcos, no? Kaya alam mo, Secretary, Hulyo na ngayon less than 1 month, 1 year to go to the 2025 elections. I think there has to be some bolder moves, no? There has to be more radical positioning. So, kasi very formidable ang kalaban mo. Kalaban mo unang-una, incumbent. Pangalawa, pera ng gobyerno. So, pangatlo, napakalakas ng mga alliances. So, mo sabihin, hindi epektibo itong mga nire-represent nitong mga tao na ito kasi based on your ito yung mga taong masama ng loob. Sa akin, parang personal yung kanilang paglakad o personal yung kanilang pag-join kasi una, tinalsik sila. Yung isa, tinalsik din. Yung isa, love na love niya yung Marcos nung una, pero nung nalaman niyang hindi siya ma-appoint, galit na. Yung isa, ganun din. And so many others, no? So, ang point natin is, paano naman ngayon ang mga taong bayan na yung kanilang puso at diwa ay naninindigan against Marcos. Tapos yung tinitingala nilang mga tao na kuno nagre-represent sa kanila ay hindi naman tunay na gustong patalsikin si Marcos, kundi binabawian lang nila si Marcos dahil they were once upon a time victimized by Marcos. Ang basa ko rito, for now, coming from your statement yan, itong kanilang effort ay tabla. Tumatabla lamang. Hindi tabla panalo. Hindi panalo.
So, tabla lang para tabla. Parang tumatabla lang sila kasi walang direksyon eh. Oh, ano ba ang direksyon nila? Tatakbo ba sila 2025? Dapat ngayon pa lang, sabihin na nila yan, aminin na nila yan, para ang taong bayan, alam kung paano lulugar. No? Tayo, sa bad, very directional ang posisyon natin. Umalis ka dyan. Marcos, alis dyan. We want you out of the presidency because you are not fulfilling your promise and you are a liability to this democracy, you are a liability to this government, you are a liability to the economic development of the people, and you are pushing us towards war. Gera, kontra kami dyan. Kaya Marcos, alis dyan. Maliwanag. So, maraming nagoyo dito na mga ating mga tunay na gustong ialis si Marcos, pero tumitingala sa kanila, pero wala naman pala sila talagang patabla-tabla lang. Wala naman pala talaga silang misyon na ipaglaban ang taong bayan na maalis si Marcos, kasi kanila it's more vengeance. It's more for personal aggrandizement rather than it is really for the Filipino people na tutulungan nila, na sasamahan nila, come hell or high water. Ano ba? Yun lang ang napupuna ko. Kasi, mabuti pa, para mag-guided tayo, basahin natin yung, para bumalik pa rin tayo sa ating pinaroroonan, basahin natin yung libro ni President Duterte. Because that will guide us where we're going. Instead of reading something na hindi naman all out para sa atin Kaya na challenge ko itong mga gustong sumakay sa mga taong dumudugo na ang puso dahil sa galit at bigla silang sasakay at gagamitin, kawawa naman itong mga taong bayan natin. Kawawa naman itong mga vloggers na honest to goodness lumalaban para magkaroon ng pagdepensa sa bawat Pilipino. Maggera man yan, bigas man yan, economic, corruption, drugs, naninindigan ang Pilipino. Tapos biglang mayroong darating na gusto lang nilang makabawi dahil sinipa sila. Sasakay na sila at sasakyan nila yung direksyon itong mga tunay na mga Pilipino na naninindigan against Marcos. Hindi naman fair yata yan, di ba? Parang ano? Yeah, what do you think? Palapit na ng palapit ang hour of decision for everybody, no? This is no time for fence-sitters. Hindi ho ito oras doon sa mga nakatungtong lamang doon sa bakod. Kayo ba? Are you for or against? Yan Mayroon pa nga isang kumag na vlogger na parang hindi nababasa yung sinasabi ng ating Pangulo, Digong. Nasabi lang yata hindi niya nasundan yung trend of thought ni Pangulong Duterte. Because in the first place, kung pinakinggan yan yung unang sinabi ng ating Pangulo, na bangag ka, Marcos. Nagdo-drugs ka. Hindi ba palaban na yan? Tapos biglang sasabihin, kasi alam mo si PRRD, ganyan ang ano niyan Tapos sasabihin, hindi naman pinapatanggal hindi naman, ayaw naman ni Duterte na alisin si Marcos, ayaw naman tatanggalin. Saan ka pala patungo? Kung gano'n na kabulastugan ang ginagawa ng gobyerno na ito, at wala ka na ibang choice, tingnan mo si Cory, tingnan mo si Macapagal Arroyo kay Erap, saan ba pumunta?
people power, di ba? But that is the legitimate way of, we are not advocating for revolution. We're not advocating for Armed armed revolution. revolution or inciting to sedition, which you will call for bloody, We are only expressing your thoughts na hindi na tama yung ginagawa mo, sir. Ha? Kami po ay nananawagan na sa tao na magsama-sama tayo. Ha? Just like doon sa kabila naman ng bakod, may mga tao sa loob ng Armed Forces of the Philippines na nagtatanong din kay Bongbong Marcos ngayon, ikaw ba ay para sa amin o hindi sa amin? No? May naputulan na ng daliri dyan. Daliri pa lang yan, ha? So, nagiging controversial na. So, importante talaga na yung buhay pa kaya, na mga umaakyat dyan at nagsasalita, dapat all out, naninindigan ka na. Kung may alam kang kabulastugan, isabi mo na. Kaysa hinahawakan mo pa, you're a suspect. Baka mamaya spy ka lang. Secretary, nung kami ay magbarikada sa Katipunan sa kahabaan ng EDSA, kapit-bisig kami doon, sinisigaw na namin ng Rosario, takot na takot kami. Pero hindi kami umalis habang ang mga marino ni Marcos Sr. ay nakikita na namin ang puti ng kanilang mga mata at ang clanging ng armor ay nandyan na. Hindi kami umalis. Nagtaka na lang kami nung sila lumiko papuntang White Plains. Lahat naman tayo. Pero nandyan kami. Handa kami magbuwis ng buhay. We can be proud of that because I was a veteran in the EDSA 1. I have tapes in the ABS-CBN calling Marcos to get out. Yung kay Cory naman, we were part of the yung sa Senate investigation, the impeachment. So hindi tayo nawawalan ng pinapakita sa ating mga kababayan na tayo ay tapat at ngayon tapat pa rin tayo. Pero kung haluan tayo ng sumakay na lang pero hindi naman all out, ibang usapan yan. Di ba? Mahirap yan. Tapos biglang maguyo yung ating mga ibang mga kasama kasi na-disenchant by this and that. Wow. I'm so sorry na we'll never reach our destination if this is the kind of people that will be coming for the jugular, so to speak. Diba? Okay. Okay. Huwag kalimutang Marami mag-subscribe. pa po tayo mapag-usapan dito. This is just Ano pa lang to? comment, no holds bar. Kasi kami po, patay kung patay dinibot na natin yung buhay natin para sa taong bayan. I wonder if the others are doing the same. Okay. So, yun lang po mga kababayan. Huwag kalimutang mag-subscribe dito sa Iparas kay Paras at i-click ang notification bell. Iparas kay Paras.